Magandang araw po, mga kaibigan, or magandang hapon sa ibang lugar. Ngayon po, gagawa po tayo ng mag-freeze po tayo ng tanglad. Bali po, mag-harvest po tayo ngayon ng tanglad. Gawa po ng malapit na po ang taglamig. So ito po ang ating harvest ngayong araw po. Yan po. Yan po ang tanglad. Natin po siyang bubunutin gamit po ang pala. Oopsie. Masyado pong matigas ang atin pong tanglad. Kaibigan, ito na po yung ating tanglad na nakuha doon po sa ating taniman. So ang gagawin po natin ay hihimayin po natin to ng dahan-dahan ng isa-isa. Saka po, itatali po natin siya at huhugasan po natin. So kumuha po ako ng tubig kanina, meron po tayong tubig dito. So ang ginagawa po namin dito is pinifreeze po namin talaga yung tanglad. Dahil po ang mahal po ng tanglad dito, ang pagkakaalam ko po, kasi simula po nung nagtanim po kami ng tanglad eh hindi na po kami bumibili. So ang pagkakaalam ko po is dalawa po na ito. Pero medyo malaki po ng konti dito, wala po siyang dahon, kulay brown po siya. Nagkakahalaga po siya, I think, ng mga $1 or $2 po. Ganun po kamahal yung tanglad po dito. At kapag ginamit po siya, is hindi mo po siya kaanong malalasahan.
Samantala po yung ganitong tanglad po is maganda po siya. Pagka ginamit nyo po is parang bagong pitas lang din po sa garden. So hindi po natin tatanggalin ang dahon niya. Ganyan lang po siya. Ang gagawin lang po natin ay lilinisin po natin yung dulo po, yung puno ng tanglad. Tatanggalin po natin ito. Ugat niya po. Ito tayo ng cutter. Kung wala, pwede naman pong kutsilyo lang. So, yan po. Puputulin po natin yung maduming party po ng tanglad. Pagkatapos po ay so, dahil maliit po siya, kukuha po tayo ng kaparis niya. Kakat lang po natin. Yun po. So, ito na po ang magiging itsura niya. Ganito po ang magiging kalalabasan po niya. Ang gagawin po natin ay ifo-fold po natin siya. Depende po sa gusto nating haba. Pagkatapos po nating ma-fold, ay itatali po natin siya ng po. Ibubuhol po natin yung pinaka end niya po. And puputulin po natin yung dulong bahagi po. So, ayan na po ang ating tanglad, mga kaibigan. Ready to use na po to. Madali lamang pong gawin. Simple lang po. Pagkatapos po niyan ay ilalagay po natin siya sa Ziploc. Yan po, mga kaibigan. And if i-freeze po natin siya. Buong taon po gumagamit po kami ng tanlad na galing lang po sa garden. Hindi na po kami bumibili pa po sa labas. Kasi ang mahal po ng tanglad. Tapos yung lasa po is hindi pa gaanong ganun po kasarap yung lasa. So, ang ginagawa po namin is pinifreeze lang po namin yung tanglad for the whole year na po yun yung gamit po namin ng lemongrass o tanglad. So, yun po, pati po yung iba't ibang gulay sa na makukuha natin sa garden natin is pinifreeze po natin maliban lang po dun sa hindi pwedeng i frozen. So, ganito lang po. Dalawang piraso po. Maganda po yung tubo ng tanglad po natin ngayon. I-build lang po natin. Ang iniiwasan lang po natin na mag-harvest ng tanglad is kung umulan po agabi or tag-ulan po. Kasi po, pagka in-harvest po natin ng mga ganong araw is maputik po yung ano niya. Maputik po yung puno niya is mahirap pong linisin. Kumpara po ngayon. Ayan po siya. Napakadali lang pong gawin. Ilalagay po natin yung Ziploc. 1 year supply po natin to. Minsan po, mas marami pong tanglad eh sumusobra po sa isang taon na supply po natin. So, yun po, basta buong taon po, hindi po tayo nabili ng tanglad. Sa garden lang po galing. So, iwasan lang po mag-harvest ng maulan. Gawa po ng itong puno po dito is puro putik po yan eh. Hanggang dito po. So, hugasan nyo po talaga siya ng hanggang dito. Pati po yung dahon niya is magiging maputik din po. Kaya iniiwasan po natin mag-harvest ng maulan. Pero kung wala po tayong choice dahil magtataglamig na po,
is kailangan po natin mag-sacrifice po ng hugas. Pero kadalasan po, tinatiming po namin yung ano, pag-harvest po ng hindi maulan para po hindi po maging madumi ang tanglad. So parang ganito po kalaki. Dalawa po nito, medyo malaki ng konti lang nito. Hanggang dito lang po is I think $1 ba or $2. Depende po sa tindahan na bibilhan nyo po. So pagka ganito pong malaki, okay na lang po ito kahit isa lang po siya. So yan lang po. Pwede rin po siya isa lang, pwedeng dalawa po, pwedeng tatlo. Depende po sa gusto ninyo. Alit lang po natin siya. Yan po. Tanglad po mga kaibigan. At ang bango po niya. Actually po yung bango po niya kahit po na frozen na po siya is ganoon pa rin po. Hindi pa rin po nawawala yung bango niya at yung lasa niya po. So mas mainam po siyang gamitin kumpara po dun sa nabibili sa tindahan. Fresh po siya, organic po siya, wala po siyang ibang halo po. So tatapusin po natin ito ngayon at saka po natin lalagay sa freezer. At pagdating po ng taglamig ay saka po natin siya uunti-untiing gamitin. Well, minsan po, ang ginagawa din po namin pagka ganitong taglamig po is nagtatanim po kami sa pot. Mga ganito po kalaki, isang puno po yung naandyan. Tapos po, pinapasok po namin sa loob ng bahay. And, yun po. Kung gusto namin gumamit, is gumagamit po kami. Pero ang kinakuha po namin is basically dahon lang po. Hindi po namin ginagalaw yung steam niya po. And then, pag malapit na po yung spring, trim po namin siya lahat. Bali, pinuputol po namin ito lahat dito para po mag-ano po siya ng bagong dahon. Tapos pagka dumating na po yung summer, ilalabas po namin siya, tatanggalin po namin siya sa paso at itatanim po namin siya kung saan po namin gustong itanim, ilipat. So wala naman po akong nakikitang masamang nangyari doon. Nababuhay naman po siya. At okay naman din po yung tubo niya. So kung malaki po yung basement nyo, o may mapaglalagyan po kayo, pwede rin nyo po pong gawin yung ganyan po. Pero sa ngayon po, hindi po kami nagtanim sa paso. Kasi nga po, marami po kaming nabuhay na ano. Nabuhay na tanglad po. Yun po. So, titirahin po natin ito ngayon. Mga kaibigan, ito po ang ating nakuha po sa isang puno ng tanglad. Isang puno lang po yan. And ilalagay po natin ito sa freezer. Hayaan po natin siyang ma-freeze. At saka po natin siya gamitin pag kailangan po natin. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood. And God bless po.